pangako ko, kahit maging mahirap ang buhay, pagtutulungan nating intindihin at unawain ang isa't isa. At sabay nating haharapin ang bawat bukas na darating sa akong palapit sa'yo, kabatong hinapol ang paghinga. Bawon ang mga salitang para sa'yo lang. Siya yung ano, nagturo sa akin na itry mo muna bago ako matras. Siya yung nagpupo sa akin na mas parang mas kilala na pa ako na kaya mo yan. Kasi alam kong kaya, akaya mo yan. Ito na ko sa'yo, ipapadama na ang nadaramang pag-ibig. Na para sa'yo lamang, walang iba, lang iba. Walang arte, simple. Pero grabe, grabe magmahal. Solid. Pang forever. And happy 9 years, my chum. See you later. Love you. Aww, 9 years. Aww. My dearest chum, happy, happy 9th anniversary to us. We're finally here at wala nang atras na to. Ikaw ang pinakamahalagang biyaya sa akin ni Lord. See you soon, later. My future, azaw ako. Sa ating sayaw, natatanaw ka na sa araw-araw. Ito na ko, lalapit na sa'yo, ipapadama na ang nadaramang perfect husband para sa'yo. Pero I'll make sure nandito lang ako palagi kasama mo kahit saan. Happy 9th anniversary sa atin, Mrs. Runyo, Alisa, Angela, Runyo. I promise that it's gonna be him and I through anything, through everything, and that walang iwanan to hanggang sa huli. Kahit nakapato, sa'yo lang tutungo. Kahit nakabato, sa'yo lang ako. Isang milagro na ikakasal kayo ngayon dahil hindi kayo nandito, dahil gwapo ka at maganda ka. Dapat sabihin nyo, ikakasal tayo dahil ang galing-galing ni Lord. God has been faithful to us since we said our yes to Him in YFC. May plano talaga si Lord kung tayo hindi bibitaw sa Kanya. Sa isang iklap, nagbagong lahat. Hindi ko na kaya pa na magbangga. Ikaw ang kumpara. Yung distance na tinatravel namin para na makita. Alala ko lang yun. So kahit alam namin na malayo kami sa isa't isa, tiwala lang. Kasi alam namin na may nagmamahal sa akin sa Manila. Alam niya, may nagmamahal sa kanya sa from Batangas. Yung matagal niyong iniintay. Kasi anniversary din namin ngayon eh. Kaya very special sa amin yung araw na to. Ikaw ang kantungan at aking wag
Salamat kasi sa tagal ng tinakbo ng love story natin, hindi ka sumuko, napanghinaan, o napagod. Hindi ka napagod, umunawa, magsakripisyo at magmahal. Salamat kasi simula nang naging tayo, hindi lang ako yung minahal mo, kung hindi ang buong pamilya ko. When I was a child, I was always praying for him kahit hindi ko pa siya kilala. And one of my prayers was that he must be a man of God and he should resonate or resemble my dad. And with Emman, he redirects me all the time. He makes me a better person. Enjoy lang natin yung araw na to kasi yung matagal natin pinagdasal and gusto na kita makita and malapit ka na magiging Mrs. Runyo. Hindi biro, Lord, yung distance. Napilit namin pinaglalapit para lang makita ang isa't isa. Yung time na sinusulit namin, na pilit namin pinapahaba sa tuwing magkikita kami. Totoo lang talaga, kapag pinagdasal at pinabayo mo kay Lord ang isang bagay, siya na talaga yung bahala mag-connect the dots kahit imposible. Simula ngayon, wala nang Gela kung wala si Emman. At wala na rin Emman kung wala si Gela. Simula ngayon, hindi ka na mabiyahe mag-isa, kakain mag-isa, at matutulog mag-isa. Palagi mo akong maaasahan at masasandalan. At kung dumating man yung araw na mapagod ka, ako yung magiging lakas mo at pahinga. Ikaw ang handungan at aking wakas.